Hindi ko makita yung salamin ko na misplace. Itong 5cc niya, yung 18 la, bayad na yun. Dati pa. Bali, 24 kasi laman ito. Bali, 6 na lang yung babayaran. Yun lang, may mga X dito, yun lang yung wala. Dadalhin yan mamaya. Mamaya, balik. Yung susunod ko na dito Ay, kumuha din ng sutures dyan. importante yan. Ipakot mo na lang yan. Medyo Sige. isip ko lang. Timing nag-deliver kayo, umuulan pa. Sadya na kami umuulan. Baby. A few moments later. Naghatod ko dahil pagkaon ni Doktora Inja. Maghuwat pa ko dahil dugay-dugay kay dugay ni sa mga man magampo. Nga. Dahil diyang pagkaon hasang kitak luban. Kay nagampo pa man. Inja guys, wala siya nagpabidya kay nervyos. Inja maligo ko nun siya magpauban na. Mahadlag siya Dara to Diyan ako dari sigig bantay. Mahadlag siya maligo. Ngaway tao siya kwarto. Kay nalagay siya anxiety. Kuan ba magkuan siya. Malabian siya nahuna. Sa mauna, na ako dari, nagtutambay. Harap na siya ng duga dyan, mga man maligo. Kuan na, 4:45, dyan makagawa siguro ko dyan ni alas 7 na. Hala aja dari. Mga unta. At yung kwarto, magbutang kong sitseriya kayo. Maglaan dyan ko, magbantay nito. Na ako'y makukot. Diyan guys, na ko i-share ba dari? Ang body of diri, ang patakaran. Nagbalik, i-quarantine og 7 days. Kuan walay no pay. Mo nga para na ho. Hindi importante gahang pagdiop, hindi na naman kumudiop kay arakansi. Ang diop ka nakagastos pa ka, kaya hindi diop ka, hindi nagbalik ni mo, papakaisildo sa kasimana. Sayang. Mo na ipatakaran dari, hindi agang kauban. Impas ko si Jackie. Nagbalik. 7 days si quarantine, resulto. Nga. Panday po dari. Para karon nga ako ng isa. Kuang ko ka na double pay. Doblehan ng sildo. Bahalag ako ng isa guys, sulit ng food kay dublihan ng pagkang sildo. Kay dapat naman siguro ng dublihan kaya ako may mood duty gabi nga di man ang trabaho. Trabaho sa isa, hanggang trabaho man ang dublihan ko. Ako itong katidig na sa una. Na katong pag-uli na gidubli siya.
Nalipay ko karon kay Kuan. Nakachat ming pluramin. Wala. Gusto lagi nga nga pag-crisis sa bulan dyan, magnahanap ko kung umuli ko. Gusto lamang ko umuli guys, kahit gusto umuli ko dito, dyan. Nga pagkahimtang, apay ko rin si. Medyo na naman ako dari, kay katabang ko. Nga. Nagawa lagi kong isawa na pagpadag kwarta di ay. Kaya madi mga remixans. Ang laja dari. Diyan nga ni kapudyon kung maglingkod karang duga dyan lagi siya. Buhaton, mahigda ko. Higda ko. Yeah. Namang paingani na. Naributang sound. Mahigda ko. Samtang nagawa ni doktora. Tapos doon ako nagnulingkod. Mahigda na ako na kaluga dyan. Grabe duga dyan lang siya maligo. Siguro mga kuwang-kuwang 3 ka oras. Anong orasan? 4:45 pa. Makagawas ko lagi. Sana kami orasa. Diyan buhatin guys. Nga na nga. Magbantay ko ni dyan. Diyan dugay. Diyan na sa banyan. Dugadya. Ang buhatin na na magkuwang ko. Mag-tiktok. Sayaw-sayaw ko. Lingaw-lingaw. Diyan guys, mahigda sa ako, pero makapahuway po ko. A few moments later. Hi guys, nakagawas na day ko sa kwartong doktora. Alas 7:30 na. Diyan. Nigutom ko. Tapos ko nilutong sudan. May wata dyan mahimo dari guys. Nga na si doktora magsigig pa baluban. Nga nga, nilalim mo. Nga nga ako rin isa. Si doktora lagi nagma-nervous. Magpauban. Hindi ko kaluto. Karon nananghidra ko mong gawas ko kami kung mo kaon ko dyan. Kamadani pabalik ko na po ko. Mga nga, mukhaon na naman ko pan. Timpla ko Milo, makasurbayad lang ko dani. Kami sa kamuksaging. Kay bawas, doktora. Yung kaya nga, sige magka-nervous. Gaga ko. Kapag isag-isag na lang ko, wala ko magpakulba-kulba, na lang agi sa sayo-sayo, hanggang gaulog ka, hingawa sa mga Kay kami bang duha dari, wadi na mahimo, ugo pa daog ko sa gibati. Wala nga. Nangisag na laman. Nag-init kong tubig guys. Kaya gusto ko mag-inom mo bininit. Manakoy tayo magluto guys. Kaya gani ha. Magluto menta ako daan ganina. Di may ning abot nga delivery. Di may nag-deliver hospital supplies. Hindi pa mag-ipaadyon tong mga items na nga para ko kalugar magluto. Nanabling kanon. Buhay lagay ta dani. Panpano sa alaman ta. Gani ha guys, yung kaong kong luto. Kanon. Luto masamas buho. Lagi bang mga Cebuano. Mindano kay kanon man. Niluto kong. Niluto. Yung kaong kong kanon gani ha. Hindi pa mo ko'y adobo. Ito yung gisidaan. Karon napamagya ko yung adobo, pero libunghan ako. Magkaon na lamang kong pan, kay basig tawgo na po ko dani. Ngani yung mga kahimtang dari guys. O si doktora. Andaran sa ijang anxiety. Kaya di magpabidya. Naatlan po lang yung nagbakasyon sa tidig na. Wala lagi may mahimong lain. Bahala yung bahay. Magkagubot nga. Basta si Jay among banta dyan. Magdadali ko kay nagmamandani. Balik na ko ni Jadad to.
Hindi ko dito ka-vlog kay kuan. Pag humanjag ligo, nagpa-under si Just TV na maray simbang gabi, nagsimba siya. Ang gawas lagi ko, kaya ko magsimbang. Ngayon ko rin dyan nga, Dok, magsimba man ka, Dok. Magawas lamang ko kay mga kaon ko, kay gutom ko. Naman ito yung pagdali ko, no. Magdali ka kay balik ako. Hindi ako, samtang nagbantay ko dito naligo, naglilingkod ko, naganahon ako nga. Aramingawa, na ako'y nabasang comments nga muli na lamang ko sa mo nga dyan ang ginahon nagkadaghan nga ug muli ko, lisod pa dito krisis pa na muli pa ko, maraming samot. Diyan sa mayang kuano dito. Madudari kay bisag mingaw wala mga antuson. Ang kamingaw nga di ko makatawag ang antuson kaysa ang nagmupugas ko uli. Luy pas doktora o para sa tidig na rin sa mauli ko. Alam ang yan po guys, bang nga haw-hawan niyang ka. Basta di kaya ba man kung okay sila, pero naadyo ko yung mga kahingawa nga dugdugay pag kuryente mo balik na naway kontak. Marag nahug sa buho. Hindi. Makakontak man gali, credit ka na. Magkupas na dyo. Magagal man gyampo guys sa Ginoo nga. Bisag wapay kuryente. Mabalik yung tag-connection kay arang hawawan ko kay lahira din ng lahira din ang feelings kung makatawag ka sa ato hindi. Grabe din mga wala rin guys. Gani nga gandaran ko kakuilaw pag-uul nga ako rin isabaw na ko himo. Pag mag-receive na sa supplies, gandaran ko sa kamingaw. Ang ibuhat guys, nagsadyaw-sadyaw ko. Bahala dyan, hindi ko murag buang. Basta kayo nagsadyaw ko. Diyan. Ang tanong ko sa vlog ni Florami. Grabe dyan. Hindi basta-basta bagduha. Aral dyan ko suga. Ang imagine nung dito pa ko. Sa Japan siguro ko sa kadlok. Mabit itong pagtawag na. Nganingas na nga dyan sabang ali. Kaya boss na nga. Nervyos ako. Nadik ko na ibang magul ko. Lakos na dyan. Mangin sa vlog hang na kita ningas na nga adyo sabang ali. Grabe nga bagay, grabe. Katong si Ate Digna nga niulit. Katong si Ate Digna ba katong pamuli na isa ko kabuan kapin. Sigar pang nasadari, pero bilib ba ko itong bajiha kay sigar man itong duwa. Dagan sigar duwa cellphone. Ako kay extension kado kay di man ko ganahan magduduwag sa mga games dyan cellphone, di man ko ganahan. Hanggang hindi nga dari, kuhaan mag-tiktok ko. Pero nag-mag-tiktok, hinagtak na po. Grabe mingawa dari di kado. Gutom pa ko. Why, taon na yung ikuan, tangan. Napabukoy ka ng gapon. Magsidaan, bawang siya sa daanin.
Tapuan ko magluto. Kadoktora kami ang kadoktora pag may problema kay 3 times a day balik-balik. Kadoktora ang pagkaon guys, di lisod lutuon kay kada buntag ra ko magluto. Hindi. Ang tuda na hapon, gabi eh. Hindi. Karon di ang gabi eh. Duty ko, hindi. Kay trabaho man ang digna. Ang gabi eh. Hindi ka mas digna. Si doktora, grabe na dyan katalawan. Kay sila kaya man ta nila makuha og kanang private nurse. Kaya makuha na sila. Ang problema, mahadlik magpasud, di magpasud. Ang anak mismo, di makasud dari silang bahay. Katubras git. Pasalamat naman ito ang kuwan. Nanginahanglan ko ang kwarta. Ay, hindi pa. Bawag na ba kayo mo hangtod danig na mo. Buli na unang hawa mi nga. Hindi sila magpagawas. Mado naman yung tagay sa kuwan. Mawa na ang COVID kay mapagawas mo na sila. Hindi kalimawa COVID, di sila mapagawas. May isang kami na sang tidyan. Natid lang ininit. Grabe na pang suko kay sunod-sunod po mga delivery. I missed. Nagkaba ko aduhonon. Nga, ang gilisid ganiha. Naghanan ni. Nabot guguan guys. Worth of kuan 118,000. Kuan na siya, gamay na siya tanawon, pero mga mahal ang mga item sa kuan. Gamit silang hospital. 118,000, dagkari, nag-deliver din sa naging adlaw hapon. Sunod-sunod lagi ni. Na-atlan po naman sa tidig na. Kani kuan niya, hapon worth of 76,000, mahigit. Hindi, alisad magudari guys, yung kuan. Di mag-order ba kay kada semana kuan man mag-request maglang hospital o mga hospital supplies na kami may mag-prepare. Samo na. Manang may uban nga hayahay kung trabaho dari na na. Wala man nung masayo do gayahay ba? Di dayahay. Hindi ugma ako rang isa. Mag-prepare ko. Tanang department ang i-prepare. Pharmacy, laboratory, OR. Bawang sa Diyos siguro kong matawag ma. Kay mag-prepare ko kay korarbag isa. Magkuhan pa ko, hatod pa ko pagkaong doktora. So na guys, may nagaban nga hayahay kung trabaho na rin ginoo ko. Hayahay, mas gusto ko pa magtrabaho o ka ng bye. Bye ba ka nang maglaba, maglimpyo nga na, humana. Dari kay, ang trabaho dari way kahamanan. Kaya nga na mag-deliver, hindi mo pang i-receive, hindi mo pang ipang-paadyo nung asa ipang butang. Hindi, napas busing, magtawag pa. Nga nang, wala gay bugat nga, buhatan, pero di dyan lalim nga nang maglingkod kag. Pila ka oras sa dyan kwarto kay magbantay ni dyan. Di lalim.
lingkod, higda, nga na wadyo pa'y magtrabaho. Wadyo pa'y magtrabaho ko, diri-diritso. Kanang di nga na. Ang tuson naman guys ba kay tiguang pus doktora. Hindi maluwi po ko. Diyan guys, ang kanyang vlog, wadyo ni hinangdan. Aran ning istorya-istorya, way nahot kay wa man po ilaing mga video lang idahin. Kailangan ko sud sa bahay. Mara nang i-share ninyo kada adlaw. Mara kukuan ana. Way nahot niyang video, adyan mo pangitag lamin niyang video. Adyan lang mo pagdahon nga lamin niyang video kada adlaw kay wa ko'y ika-share ninyo. Mara niyang ngani. Karong adlaw, dito na ko sa kwarto. Kaya ka oras ko dito gubantay. Wala gali ko kadengag. Ay, nakoy dinengag nga kanon. Ako kaluto. Pero inja, ugot mo ko na may dilata. Di magkwarti mo kaano kong tinapa diritso. Kanang tinapa. Sardinas ba? Mukhaan ko na diritso. Na inidwa na luto-luto. Basagot man ko. Kani ko ano rin ha. Pinaka-snack. Di lalim. Ay, sagingan na may kuan. Dari pod. Sagingan gani nga undi o. Nagbalik. Nako ay quarantine. Nga naka-silan si doktora. Hindi. Nakakaparat ka ba kayo ilang kagustuhan nga quarantine? Weseldo. Katuhang pag-abot sa buhol, dari nag-quarantine ko 7 days. Ako dito sildo. Si Ate Dig na dito may nabulahan ko kasi Digi double pay. Mana, ako kay kung ano ko maghinayang magud ko nga na nga hindi ko masilduhan. Mana ako di na naman ko hindi na naman ko mag-diop-diop. Kaya wala din na yung quarantine. Diyan guys, mga to guys, magdali ko kay naghumandali ng inom sa Milo. Balik na po ko dito sa kwarto. Inom ako. Diyan, daghang salamat sa tanan-tanan nga nagagwanta din yung video may nahot. Nga ni Rani, salamat ninyo kay naagihapon mo, tanaw. Agihapon ko si Rohi, tanaw agihapon mo, bisag boring niyang video ay nahot. Kay nga ni Rani, napasod sa bahay, dyan nagagwanta agihapon mo. Bilib ko ninyo kay nagagwanta mong tanaw ani nga ang drama sa kinabuhi ni Rizal sa bahay ni doktora nga boring. Diyan din ano ko tagsag-tagsag pasalamat ninyo, basta kay katong sigig tanaw, katong sigig comments. Nakailan ako sa inyong mga pangan, murag haapit na naman sa buo na inyong mga ngan. Wala mo ko kahibawag tagadis among, masa agyong mga ngan, hanang na familiar. Hindi sa katong mga viewers pa na, mga silent viewers, salamat ninyo na nisuporta mo, nitanaw mo. Hindi mo ra to, uba na po, minsan na po niyang drama o mga lawa, nga ako na maghapong sa dari. Mara to, bye-bye. Amping mo, gasa mo, bye-bye. Love you.